Sa iba pa nating balita-balik tayo dito sa lungsod ng Dagupan, rehabilitasyon ng Bonuan Dumpsite nagpapatuloy. Para sa detalye, narito si Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report! Ipinagpapatuloy ng pamahalaang panglungsod ng Dagupan ang rehabilitasyon ng Bonuan Dumpsite bilang bahagi ng hangaring burahin ang bakas ng basura sa lugar. Araw-araw umuna itong minomonitor ng tanggapan upang matiyak ang maayos na pag-usad ng proyekto. Kabilang sa mga isinasagawa ang paglilinis, pagpapatupad ng environmental measures at paglalagay ng mga sistemang makatutulong upang mapigilan ang pagbabalik ng dating kondisyon ng dumpsite. Nananatili namang magkatuwang ang lungsod at barangay sa pagpapatupad ng mga hakbang para sa proyektong dumpsite to fun site na layong makapaghatid ng mas ligtas at mas maayos na kapaligiran para sa mga Dagupenyo. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.